Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Wala na, karokan. Kaya makulay na buhay mga kabeli. So schedule natin, aktibidad Guagua, Pampanga. Yan, si Paring Dimpi. Hello po mga kabeli. So yung team kabeli natin nasa likod, hindi makikita dahil puno ng gamit. So mga kabeli, samahan nyo kami sa natilpidad Guagua, Pampanga. Yan, so bumili kami ng ulam. So sa Danuli kami kakain. So kain muna tayo. So nandito tayo ngayon sa Betis. Pinikap natin yung manok kay Kuya Ferdy Manlutak. Shoutout sa inyo. Saka si Ate Jaja, Ate Josie, saka Kuya Aris Santos. Shoutout. Shoutout po. Saka kay Kuya Louie, saka Ate Isi. On the way na po kami. So late kami. Gawa ng medyo traffic sa Mexico, Pampanga. Thank you, thank you. So mamimigay tayo ng mga party tray para sa mga special need sa bayan ng bayan ba yan o baryo? Baryo na po yan. Baryo ng Natividad sa Guagua, Pampanga. Okay mga kabeli, samahan nyo kami. So hanap lang tayong pwesto na pwede makapag-lunch ang team. So umalis kami ng 10 sa 10 a.m. sa Arayan. So usapan namin nila Ate Easy sa nila Kuya Louie ng 10 a.m. nasa bahay na ako. Kaya lang medyo late tayo. Thank you, thank you. Thank you. Kaya mga kabeli, malapit na tayo sa Natividad, Guagua, Pampanga. Di ba pa kaya mga kabeli, nandito na tayo. So kasalukuyang malakas ang ulan. Nagkaligaw-ligaw na kami. Namali yung way namin, papasok kami ng San Fernando. So ito, barangay Natividad mga kabeli. Ay mga kabeli, nandito na tayo. Medyo date tayo. So ayan mga kabeli, nandito na tayo sa bahay ni Kuya Louie. Yan ang dream house. Tapos doon magsiset ang team kabeli natin. So habang nagre-ready sila, mamarinate natin yung manok. Saka kami magla-lunch muna. So saglit lang naman yan. Kel, basa yung likod mo ata. Nabasa yung shirt mo. Ha? Hindi naman. Actually na kasi, so dapat dito sa open area na to, hindi na kami nag-set ng isang tent. Gawa ng umuulan. So dito na lang kami pinalagay ni Kuya Louie sa ni Ate Isi. Yan. Shoutout Ate Aris, Kuya Aris sa Ate Jo. Yan. Thank you, thank you. Kuya Ferdy Manlutak. Yan. Shoutout sa iyo. Maraming salamat. Ingat, ingat. Okay mga kabeli, magsiset lang kami. Tapos tuloy-tuloy na tayo. Sa inyo muna yung kalalahan ko. Babasok lang gano'n. Timbas ko rin. Kaya magpayong ka. Meron pa yung sa bahay doon. Kaya mga
kabeli si Kuya Louie. Yan, happy birthday Kuya Louie. Dakal salamat. Dakal salamat. Yan. Birthday na pong Kuya Louie ngayon. So ang in target na sa mga special need na Kuya Yan Louie. ang PWD. Yan PWD ang ilang din ang tamang yan ng Aldo kayo ni. So ilang makatoka. Achuta mo Natividad Pampanga, Guagua Pampanga yan. Purok dos. Purok dos yan. So, birthday ng Kuya Louie, pero picture dyan nga po na ilang atyo. Atyo la rin US, kayang. Ini Ezra. Ezra. Luneng Banwa Kengo, 3 years. August 28. Ini Tama. November ya magpabanwa. Pero may kapatan Alila. na. So, Ezra, as known as Lumpia. lumpia. Kasi makuya kay Lumpia tang manuyang ni. Wow. Anak na initang kadwa kay Bunso. Okay. Ini anak na ikay, Nicola, as known as Okwi. Apoy. Oo, kaya lang tama lagi lang pamangan. Kaya anak na initang panganay ni. Okay. Adwala parang Wala pa napuno. Yan shoutout Ezra sa Nicolay ba yan? Nicola. Nicola, yan. Ayos, ganda ng bahay mo, Kuya Louie. Malago. Sa Kapampangan, maganda. Tagalog pala. Kinorek ako ni Jampol, no? Buti na nandiyan si Jampol. So, mga kabeli, mauran. Kaya atyo kami kayo ni Silong. Ano yan? Guantes. Ay, guantes. Ang glove. Kaya shoutout na kay Jan. Shoutout nga pala dyan kay Jan. Yan! Anis na ka, laki! Oy, mumuran. Masok kay muking kambali. Wapin ko yan. Okay mga kabeli, mag-umpisa na kaming magluto. So, word of Kapampangan tayo ngayon dahil request ni Kuya Louie. Shoutout ka rin karing kayagong ko, Abeda ka. Abi-abi Kapampangan. Ang poring all about Guagua. Boss Rolly, shoutout kang mayor ng Guagua, dakal po salamat. Shoutout kang administrator na ng municipal hall ng Guagua, Sir Jun Panganiban, dakal po salamat. Salamat ka rin mega sistinapon kaya kami keng vaccination may kaya taking GCC. Dakal po salamat. Thank you. Sige mo, ate Aisy. Okay, mga kabeli, mag-umpisa na kaming mag-marinate, magpabukal danong para kay pasta. So, session na request. Kapampangan word tayo ngayon dahil nasa ano tayo? Nasa Betis. Betis pa ba total? Hindi na, no? Natividad. Yan, Natividad, Guagua, Pampanga. Okay? Start na tayo. So, nag-i-start tayo yung Team Kabeli. Pag nagpakulo na ako ng tubig, so, tas marinate, saka kami maglalunch. Gutom na si Michael. So yan mga kabeli, nag-i-start na kami. So nagmamarinate na tayo ng fried chicken. Tapos may pinapakulo na tayong tubig para sa spaghetti noodles natin. So tapos yan ang mga team kabeli natin. Nag-ayos na. Hello po mga kabeli. Kumusta ako Hello po po? mga kabeli. Kumusta ako po? May pa. So mga kabeli, at least 20 food tray yung pamiyata mo ganyan yung Natividad, Pampanga. Yan, tapos yun na, happy birthday, Tatang Louie. Yan. So, in target time tamo sa at least 3 PM kailangan makapag-distribute ta ng pamangan kening kilob na ning Natividad. Baryo yung Natividad na pan. Baryo. So, yung baryo na ning Natividad, yung durutan tangan ni mamaya tamang party tray para karang special need. Yan thank you. Shoutout sa family ni Kuya Louie sa kanya ate si salamat sa pag-invite sa amin.
Kening Balem. Thank you. Ayan mga kabeli, marinate ko lang rin yung manok. Ayan, ano to, nor seasoning. May paminta. Pamintang powder, dagdag tamo. Toyo. So wala tamang dadalang kalamansi. So yung pampalat tamo, toyo. Gampangan word po. Maintindihan kaya ni Grace. So ining manok ay ni 12 kilos. Yan, i-divide natin mamaya sa mga 20 food tray. Bukasan mo ng konting asin. So mga kabeli, maglalagay tayo ng asin. Oh, konti pa. Okay. Rock salt. So imamarinate lang na dito para makapangan na kami. So maranok ni jampol. Okay. So mga kabeli, kakain muna tayo. So dito kami kakain. Kasi ito yung kanin. So dito linagay ni Parang Gilby. Palanggana, ayan. Mabilisan namin yan. Mabilisan takbo, mga idol. Hello po mga kabeli. Masayang araw na naman po. Kahit umuulan. Kapangtangan. Hindi po kayo niya. Ayan mga kabeli, kain muna tayo para may karga na tayo bago tayo lumakad. Ayan. Espresso din ayup to. Ay, po. Ano? Mga kabeli, kain tayo. Wala pa lang video. Okay mga kabeli, start na tayo. So magpapakulo na tayo ng magpabukal tayo ng pasta. So mantika para hindi tumigit yung ating pasta. Ayan. Mantika. So 3 kilo muna. 3 kilo muna na pasta pakukuluan natin. Yan. 3 kilong pasta. So gamit natin royal. Okay, mga kabeli, balikan natin mga 15 minutes. Okay na to. Panang-is yung gamit. Sa akin panang-is. Oh, salamat. So yan mga kabeli, gawa tayo ng spaghetti. Tutok mo na yung so susunod na natin yung ating ground pork. So lalagyan na natin isa't kalating ground pork mga kabeli. Okay, sasatay ko lang ito mga kabeli hanggang sa maluto na yung karne. Tapos sunod-sunod na po yan mga sauce, tubig, tapos ketchup. Pero ilang years ka ron? 32. 32 years. Half of my life. Half of my life talaga. Kumbaga talaga nag-forget na kayo ni Tita. Oo, oo. Magbalik ka rin. Every 2 months, 3 months, magaling. So yun mga kabeli, nakapaglagay na tayo ng ketchup saka yung tomato spaghetti sauce yan. So black pepper as yung brown sugar natin ito, labas na. Oh, wag sa ano. Hello po. Migluto lang kayo ni King Karay. Mm-mm. Migtaw kayo birthday ko. Para ka rin yung PWD ni gagawin lang yun kanina. So tanggal sa napagay mag-distribute. I-chef Kabeli. O yan na. Maramilya Beli. Yan. Parang din ka, kaya ko kaya.
Iba naparayat din. Yan bisa kayong magpa-cater. O yan. Yan, tatanggap Yeah. kami po. Message kayo mo po kay YouTube channel ko. Mag-comment kayo. Okay na po. Hashtag Kabeli. Pwedeng jawadang kaya ka rin anak. Kitang Kwento mo yung mukha. kayang circle. Mga Kabeli, naglagay na tayo ng tubig. Okay, pakukuluan na lang natin to. Tapos mag-add tayo ng sugar, saka konting rock salt. Okay na po. Yung spaghetti natin. Ano yung mga Kabeli, rock salt, maglalagay tayo. Brown sugar. So mas gusto ng mga bata dito yung medyo matamis ang spaghetti. Iba kasi maasim, ayaw po ng mga bata. So naglagay tayo ng kalahating cup nito. Kalahating ladle. Okay mga Kabeli, okay na yung spaghetti sauce natin. So punta na tayo sa pagpiprito ng fried chicken. Okay mga Kabeli, okay na yung spaghetti sauce natin. So titikman na ni Michael. Hello po mga kabeli. Titikman ko po. Sarap po mga kabeli. Napakasarap. Ng spaghetti. Mainit na. Masarap. Manyaman. So manyaman daw po sabi ni Michael. Okay na to. So mga Kabeli, start na tayo sa fried chicken. So meron tayong 12 kilos na fried chicken. So gusto niya po malaman yung ano nito, marination, balikan niyo lang po yung mga dati nating video. Nandun po itong mga marination ng fried chicken natin mga Kabeli. So bawat isang party tray, ang target ko at least mga half kilo na fried chicken. So at least mga 4 to 5 pieces po yan. So time check tayo. 1:30. Hello po mga kabeli. Ganda naman pa mga ito. Yung tao talaga, mataas ka na kaya. Pero nangyayari mo mga kapag. Ginawa ko nung yung engineering, maling yung makita kang i-reflect yung pagano. Kaya nangitang siyempre ka na. Kasi kung kaya pasbay ito ano. Pwede yung sinabi ko kasi, kung ang kalaro ka nasa mental. Pwede may manigang ka, agad ang butang. Siyempre, may manigang ka, inganap ng babae. Butang din, nangyayari ninyo. Pwede, security. Butang. Pero ito dapat kayo na. Kamu kan sabar rin. Pwede ko lang kaya ka rin. Wah. Ako nakaapak pa. Hello po mga kabeli. Hello po. Magandang umaga. Mga kabeli. Hapon na. So mga kabeli, buwan naman na. So may pumunta rito sa bahay nila Sir Luis. Louis, saka si Ate Isi. Yan yun. Okay.
Happy birthday to me yan eh, Jack. Happy birthday to you. Happy Pwede birthday. ka. Masipag yung anak kayo ni. Yan. Magarli St. Mary pero Magdalayang titinda na ka rin. So, Salamat po. St. Mary's. Ayan, St. Mary's Kinikingkay, Queen of Mary. Mary the Queen po. Mary the Queen. Mary the Queen. Ay, ano pangalan mo kuya? Jackie Roque po. Jackie Jackie Rocky. Roque. Ayan, ingat ka. God bless. Maraming salamat po. Ano sasabi mo kay Kuya Louie mo? Ayan. Ay, no. Speechless po. Maraming salamat. Ayan. Basta saludo ko Sana kayo. marami ka pong matalungan na katulad po namin. Maraming salamat. Manatad siya pa ka rin nalwag ko Apo. na kayo Jackie. Thank you po, thank you. Sige, anong pangalan? Jackie Tolentino. Jackie Tolentino. Ayan, ingat ka brad. Ako, Yan mga kabeli, so ngayon lalakad na ang team kasama sila. Natural, yung may birthday, Kuya Louie. Yan. So lakad na tayo Kuya Louie. Pwede na? Yeah. Okay. Sir. Itang magtilapia, tune eh. Okay, tara na. Kaya yung once meron. So, eto pa pala. Pasok po kaya. Lungob kayo, lungob. Yan. Nanong lagyo na po? Irene. Ayan. Paninayan tama yung Kuya Louie na. Kenny kayo. Uy! Doon. Irene, yan. Sila yung mga regular na inaanuhan talaga ni Kuya Louie, tinutulungan. Ang titang kayo na? Ay, na. Ayan, yan. So pa may Kuya Louie ito. Ay, pato may buslitan takap na. Ikaw maliban. Okay na ba? Ano? Ayan. Yan, Irene. Okay. Sige. O rin, masipag laring niya sa nga rin. Ah. Punan. Diyami ka pandemic. Since 2015, balo ko na lang. Tindala dugun tilapia, diyang babagyo. So vendor sila, parang mga naggana. Yeah, ela PWD, pero in karelang kasipagan. Anak kasanti. Ayan, saludo ako Kuya Louie sa'yo. Ngayon nakikita ko yung mga inaano mo. So, isang bagsak lang. Happy birthday kay Kuya Louie. Bago tayo umalis, okay lang? Guys, kasama ang Team Kabeli. Kantahan natin si Kuya Louie. Happy birthday. Bait may pulutan. Ayan, Jackie, magbalik ka kaya, kunanta ka naman pala. ayos na yan, at least nakantahan natin si Kuya Louie nyo. Ayan, Hindi na kaya kayo. Okay. Ne? Okay, thank you sa inyo. Ingat kayo. Jackie, sabi, kunanta ka dito. Thank you. So yan mga kabeli, tinta mo meron nga punta lang yan isipin lang rin balay dari Kuya Louie. Yan, so naglakad na lang tayo mga kabeli. Naglakad. Lakad na kayo mo po. Naglakad na kami mo po. Yan, Kapampangan Ward yan. Kumusta na po rin taga Banyo? Yan, shoutout ka rin taga Banyo, taga Kareng, taga Natividad, Guagua, Pampanga. Shoutout kang Maring Josie. Ayun, Maring Josie, saka kay Kuya Aris. Maring Aris. Yun. Di ko na nga na-message pa. Apo, kayo po. Ayan. O tingin palwalan. So dito mga kabeli, nakaratay daw yung pupuntahan natin. Tol, chinelas. Hindi po. Sanay po kami sa walang sinila. Yun, pasok tayo mga kabeli. Nandito ka pa kanina yun eh. Bari mo, makapentilador ko. Saka ka magpulbot. Hoy, lamig nakayargo na. Boss. Pag-check mo kami ni Dobyang ke. May gabot pangas ka lagi din mo. Pangas O, tagal na ng tatalnan mo. Ha? Nanugal ang tatalnan mo. Hindi nga, yun isa. Walang puy tayo. Tabat ating dita kapangan niya ni Bengi. Pasarap tuloy eh. Ay, walang problema. So ayan dahil birthday ni Kuya Louie, may spaghetti ka saka chicken, fried chicken. Regalo niya sa'yo. Thank you. Ano tayo pa pwede? Lagi ka, Bet. Kanya. Kaya mo na ka ba? Brad, pagaling nga, una na kami. Pa-check mo kami ito, yung kandili. Dobyang ko na eh. Wow. Ito sige, ito. Agad ito kaya. Hindi ka rin plano din daliri. Thank you, Najay. Thank you. Bali,
Ano sakit niya Kuya Louie? May aksidente yaking motor. Ah, aksidente. Is ngayon, maraguling Hmm. biyahe nakatulog. Nakatulog ka sa biyahe. maraguling improvement na. Dati Buti na lang nakaka-recover ng konti-konti. Okay, basta pray lang tayo tala. Ay, ingat ah. Muna na kami. Oh, thank you, Okay. Thanks. Yes, muna na po kami. Thank you. Okay mga kabele, ngayon na tutuloy na tayo. So may mga katabi pa sila Kuya Louie dito na aabutan natin ng pa-birthday nila ni Kuya Louie. Try ko. Mumuran, Kenny. Bawal magkasakit. Yun o, may payong si paring Kimpi. Sapal meron ka no? Bye. Si Ate Lenny Mendoza. Yun. Sige po, doon tayo. Abutan kayo. Good afternoon. Thank you. Okay, tol isa. Kitang anak mo yung kaya? Tol, tingnan ang isa tol. Pabre mo na eh. Okay. Mapo na. Ay, Okay, abot ko na. yabe ko ka rin. Matabi ka rin. Abay na naman yung Oo. Na? abay na. Hindi ko ka Manila. Abay lang ko yan? Poy, adway ta ka pinipoy. Shell, may tumapon. Hindi ka Manila. For life kita. Okay, dahil birthday ni Kuya Louie, may spaghetti chicken. Yan, tapos may kaskayo. Yan. Hey. Itang kayo siya, meron po. May isa pa tol. Dalawa pala. Doble tagad. So ayan, birthday ni Kuya Louie, pa-birthday sa inyo. Ayan. Ayan, sana tatakban yung luto ng Chef Belly. Yung ilang minuto po kaya nila po kayo paglutuan. Yun, wish lang natin kay Kuya Louie. Sana po mahaba pa po ang buhay niyo Salamat, po, sir. salamat. Happy birthday po. Yun, Salamat. napakasarap mga kabili ng ganong wish. Salamat. Thank you. Okay. Salamat. Hahaba pa po ang buhay niyo po, Ay, ikaw sir. anong wish mo? Sana po mabubuti buhay. Ayun po. God bless po. God bless po. Okay mga kabili, lakad na tayo. Thank you, ingat po kayo, ingat. Hala, iba taman naging kahit padala na. So yan na dito at senior ba kuya? Yes, inyo. Senior yan, bibigyan natin senior. Nanay, happy birthday kay Kuya Louie. Si Kuya Louie may birthday siya, may regalo sa inyo. Yan. Gano'n ba kabuti si Kuya Louie para sa inyo? Yan o, kasama na kayo, huwag na yung alis yan. Nagali sa yung mga pogi. Yan. Kitang kain na Shell. Yan, tapos may pasobre pa si Kuya Louie sa inyo. Ano masasabi niya na kay Kuya Louie? Mabait siya. Wala naman ako sinasabi. Natutuwa ako kay nanay, naiiyak si nanay. Ayan Nay, basta tanong na lang ha. Kalumuran kayo po eh. Ayan. Swerte nyo dahil nagkaroon kayo ng kaibigan at kapitbahay Kaya na na bili. si Kuya Louie. Yan. Pasibay. Mama ka sabi. Ayan, naiiyak si nanay. Kananda ka ng picture na ng ese. Niya, pagkada ka picture ka mo. Yan. Tawan. Ikaw, yelo. Sali ako. 1, 2, 3. Nakakatuwa na yan. Pag na kain ko na ako yan, manutang ko kayo. Sa'yo ba yung tindahan, Nay? Ingat po kayo na yan. Okay mga kabeli, alis na tayo. So ngayon sasakay na tayo kay Whitey. Yan, shoutout kay Kuya Roy Musni. Yan, Ate Ellen. Yan, Ate Virginia, Kuya Aris, Ate Jo. Yan, thank you. Saka kay Ferdinand Pasco. Ingat po kayo, God bless all. Kaya to kinakumugya ka na. Okay, let's go.
mga kabeli. Patag isa na lang. Ayos mga kabeli, so nandito na tayo. So 3 daw ang bibigyan natin dito. Ayos, masaya to mga kabeli. Tol, bali 3. Yan. Yes. Hello po mga kabeli. Tayo na lang mo siguro. Wah, julagan ka eh. Yan, kaya tayo. Kenny kayo. Ayan na. Dito tayo. So yan mga kabeli, 3 po ang binigyan ni Kuya Louie rito. Tayo, anong pangalan mo? Alexander, yan. Ay, ano sabi natin? Thank you tayo kay Kuya Louie. Thank you. Happy birthday! Yun ka. Secret daw yung birthday. Secret daw yung edad. Batiin lang natin. Hello po. Happy birthday. Yun. Tay ka. Thank you. Okay, pwede na siguro. Thank you. Kuya Louie, okay na tayo? Okay mga kabeli, lipat naman tayo sa iba nating pagdadalan pa ng party tray na pagkain natin. Thank you. Tama pala na inyo ko. So mga kabeli, nandito na tayo. So, pangilan destination natin total? Pangalawa, sa sasakyan. Yan, sa pangalawa na ito mga kabeli. Yun. Hello. Uy. Anong pangalan? Anong pangalan mo? Ati niya naman po Cecil, bilang adwa. Kaya PWD lang naman. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Kengarap na yung kanya. Oh, mga kanayo yun. Paul, kuhanin mo muna yung cash. Kuhanin mo muna. Nandito. Birthday ni Kuya Louie mo. Para sa'yo, pagkain. Tapos may cash, oh. Yun. Okay. Kaya pala yung spaghetti eh. Kumakain kayo spaghetti. Mamang kayo spaghetti. Okay. Ilan taon na? Ilan taon ka na? Mga Benny, special need din po siya. Yan. Hindi siya nakapagsalita. Wala pa si Kuya. Ilan taon ka na? Ha? May delay kami po kasi nandito pa po dapat o nang letang banda ka rin. Ilan taon na siya? 20 years old. May kanya, may Nata. Pumayat na daw po siya. Okay, alis na kami ha. Ano kami tayo? Ay. Kuya, apir. Okay, happy, masaya. Thank you po, ma. Thank you. Masaya. Salamat. Okay. Taka muna mga po salamat. Eh mga kabeli, una na po kami. Nanay, salamat. Anak niyo po? Ay, salamat po sa pag-aalaga sa kanya. Thank you, ingat. Bye-bye. Peace ba muna tayo? Yun! Okay mga kabeli, ay welcome po. Lipat na tayo ulit sa iba pa. Okay mga kabeli, nandito na tayo. So, pangalan na to? Pangapat sa mga pinuntahan namin may sasakyan, nakasasakyan kami mga kabeli. Yes. Special child. Yun. Spaghetti sa chicken. Hawakan mo mabuti ha. Tapos may bigay sa'yo si Kuya Louie mo. Ha? Yeah. Yun o. Bagay pa para layan yun. Adwala po yan eh. Oo. Adwala po, pareho lang pong makanyan. Kayo po nanay. Hindi po, kapatid ko. Ilan taon na po siya? 30. 30 years old. Ganyan lang siya. Di siya nagsasalita. Sa mga gali, ganyan lang daw siya. Ngiti lang ng ngiti. Yan, Miley na mo Miley. Yan. 30 years old.
Pisbang. Balik yung pata, balik ng kain. In tray. Wala laglag pa yung pagkain mo. Yan. O, makuna kayo po, ati kayo pagpuntalan. Sakal po, salamat. Okay. Thank you po. Ay, babay na. Pisbang muli. Yan o, tuwan-tuwa siya. Tita, muna na po kami. Bye-bye. Bye-bye. Okay mga kabeli, lipat tayo. Hello po. Yes. Tuwa mga kabeli, yan. Ang daming special need na kailangan pagbigyan ng pansin. Yan. Okay, let's go. Tol, ilan pa yung nandyan natin? 5 pa. Yan na. So may 5 pa tayong pupuntahan mga kabeli. Okay mga kabeli, so dito 3 po. So nag-ipon-ipon sila rito sa lugar na to. So sila yung bibigyan natin ngayon. Ano pong kapunta kayo? Hello po. Ayan. Panina yung talent siya. So yung mga kabeli, hintayin natin yung isa para makumpleto. Isang buwanan na lang po. Ayan mga kabeli, kumpleto na sila. Ayan. Yan ang patalan na magandang kayo. Yan, may cash. Oy, marap ko. Harap kayo dito. Ayan, harap. Yan na lang, talan eh. Hello po. Marami pong salamat Ayan. sa biyayang binigay nyo. Alam po yan. Kaya sa akin mag-birthday ko ka rin. So, isa nga na lang, batiin natin ang happy birthday si Kuya Louie. Ayan. Happy birthday. Salamat. Happy birthday. Oh, yun na lang. Ay. Sila po yung dalawa. Tapos si tatay. Yung isa nandun po. Yung pong anak ko hindi naglalaro. Yung nandun po sa bahay. So, kayo na lang po. Okay po. Nakal po, salamat. Takal po salamat. Salamat. Opo, opo. Marayot ilang minuto. Okay mga kabeli, lipat ulit tayo. Thank you po. Thank you. Opo, bye-bye. Bye-bye. Okay, thank you. Let's go. So mga kabeli, isa sa mga kasamahan ni Kuya Louie sa bahay. Ito, tsuwa king YouTube. PWD. Tsuwa king YouTube. Ate, ano masasabi mo kay Kuya Louie? Yan. Wow, happy birthday. Yan, thank you. Ayun. Nasaan yung cash niya? Ako yung... Okay mga kabeli, nandito na kami sa bahay nila Kuya Louie. So, Kuya Louie, tapos na tayo na. Yan, mga tipang netong. Meron pa, okay. Last niya. Okay. So may isa pa daw tapos si... Apa, tita? Yan. Mga kabeli, kasama ni Kuya Louie sa... Ayan na, isa sa mga naging sambay. Madaling salita. Yan. So kasama namin siya nag-ikot sa barangay. Kasama namin siya nag-ikot sa barangay para mamigay ng mga food tray. Yan. Isa po siya sa member ng PWD. Yan. PWD. Ikaw, gusto mo Hello po. food tray? Hello mga kabeli. Apo tita, thank you. So yan mga kabeli, may isa pa. Ay si nanay. Alitan kahit ka. Sa sobre naman. So kasi may bawat isang pinupuntahan natin mga kabeli, may isang sobre din na abot sila Kuya Louie. Bukod dito sa party tray natin. Yan. Yo, pambiling vitamins or pambiling gamot. Panyaling panulo. Mga makasabi dyan, kita ko. Wow. Ay, ni Ima ng Michelle ini. Mama ni Michelle. Ayun. Magmama pala sila. Yun na, senior siya kuya na. Yan. Tita, may pa-birthday po si Kuya Louie sa inyo. Ayan, pakuha po. Thank you rin. Thank you, ating na. Thank you na. Salamat din. Okay. Ayos na tanong ko. Okay? Salamat ka.
Ayan na. Yung birthday na. Thank you po. Ayan na. Kay Kuya Louie, yan ang Salamat birthday. po. Thank you. Anak niya, anak niya. Sobrang po tumakain. Ito anak na yung Oo, yun. special. Kailan milala ko, siyempre. Eco Riverside din eh. Opo. So, ayan. So mga kabeli, yung nanay pala ni ate. So, ay, anak ni ate. Special child. So hindi niya na sinama dito sa bahay. Salamat eh. Ingat po kayo. Kakalala kayo, kakalala. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. So, ayan, nagre-ready na yung mga team kabeli natin. So tatakbo tayo ng Bulacan. Para bukas, may event tayo bukas. So may birthday tayo mong pagluluto bukas sa Bustos Bulacan. So i-deliver natin ng lunch. So ayan o, punong-puno tol, kasya pa ba? Advance, happy birthday. Yun, happy birthday. Yun. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. So ingat ang lahat, God bless all. Jumbo, outro. Bye po. Ayun, si Michael. So mag-thank you tayo kay Sir Dave. Sir Dave, maraming salamat po. Ayun, parang Kimpi. Thank you po. Sir Dave. Thank you po, Sir Dave. Happy birthday po pala kayo. Ayan. Ayan, saka salamat po kay Ninang. Ninang. Tita Ninang, salamat po. Ayun, Maraming Tita salamat Ninang, po. maraming salamat po. Jepoy, ikaw na lang ang wala. Hello po. Nagbasa kaya, so magpalit kayo mamaya ng damit pag bumiyaya. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat ang lahat. God bless all. Thank you. Tama natin sa vlog natin. Hello po mga kabeli. So ayun mga kabeli, bigla kami sumulpot dito sa Poblasyon, Pulilan, Bulacan. So napadaan ng team dahil si Tatay Romy, isa siya sa may-ari ng Tapsilugan dito. So galing tayo ng Guagua, Pampanga. So dito tayo mag-outro. So nagmerienda lang kami, napakasarap. So mga kabeli, kung sino man yung mga viewers natin na taga Pulilan, pasyalan nyo po to. Ayan. Tapsian ni Kimpoy. Proven, ayan, daming picture oh. Paikot. Tapos magaling makikita mo mukha. Hello po mga kabeli. Tapsiyan po ni Kimpoy, pasyalan niyo po. Saan lugar to? Sa Pulilan, Poblasyon. Yan. Hello po. Mga kabeli, Jerry Street. Isqueray Street. San Francisco. Poblasyon, Pulilan, Bulacan. Yun. Ayan si Tatay Romy. So si Tatay Romy, nag-meet kami sa kay Tatay Tech Ram. Kay Tatay Ram. Yan nagkasabay kami doon. So in-invite niya already. Rito, dahil taga Bustos lang kami. So accidentally naman na napadaan kami rito. Malaki pong karangalan na pinasyalan kami ni Kabeli. Yun. Patuloy po natin siyang suportahan sa kanyang mga pagkakawang gawa at pagtulong sa mga nangangailangan. Kay Tatay Romy, maraming salamat. Napakasarap ng tapsilog nyo rito. Ayan. Salamat po. Salamat po. Si Nanay, anong pangalan ni Nanay? Okay. Faith po. Yan ang misis ni Tatay Romy. Yan. Teacher Faith. Teacher po kayo. Ayan. Thank you po.
Ayan mga kabeli, pasyalan natin Tapsilugan ni Kimpoy. Kapangalan ni parang Kimpi. Hello po mga kabeli. Thank you po. Okay mga kabeli, thank you, thank you. Ayan, nasa si Kimpoy. Ayun ang Kimpoy. Mga kabeli! Okay, thank you Brad. Masarap yung mga mga Tapsilog mo. Ayan, thank you. So ayan yung mga price nila mga kabeli. 78 68, yan sa baba. So anong pang hinihintay nyo mga taga-Pulilan? Arat na ba yung tawag doon? Arat na! Okay, thank you sa suporta.